Nakalive na ba ako? Okay, good afternoon po at 4:25 na. Welcome po. Good day at nandito na po tayo nga sa Grand Raffle Draw ni Kusinera Kapampangan para sa Grand Draw niya ng washing machine. At inaayos lang pa po ni Kusinera yung mga names sa ruleta. Kinukumpleto muna niya lahat ng mga 100 slots na tumaya. At sino kaya ang swertihin? So automatic washing machine natin. Gandang tanghali po sa inyo lahat at mag-comment lang po kayo sa baba kung may mga request po kayo hanggat inaayos po ni Kusinera Kapampangan ang ating audio. O si Comes daw po, Kusinera Kapampangan, alias Comes. Asan nyo yung video nyo, Comes? Miss Comes, pasok ka na, angat ka na. Bakit ako? Makikita nyo na po si Cam, si Kusinera Kapampangan. Papakilala mo na po ako. Ako po si Papa Gameplay. Ako po si Papa Gameplay, Papa po ni Kusinera Kapampangan. Kung mahilig po kayo sa itawag dito, sa games, sa COD games, yan. Subscribe na po kayo sa Papa Gameplay. At dala po ng dala po ng pandemic. First time ko pong maglaro ng games sa online. In just 2 months away. Wala po ng pandemic at walang work. So may inaayos pa po si Cams. Cams, pwede po bang iangat yung yung camera? Para makita ka nila. Say hi to them, Miss Cams. Aguli. Aguli daw po, aguli. Pama. Ano ba yan? Parang bakit pogi ako dyan? Bakit pogi ako dito? Ayan po. Hello, hello. Hello po. Good afternoon. Sige. Discuss sa salita nila po. Ito kami Hello po, McKenny Bell, Tita Bell. Good luck po. Ano pa? Sino na po yung mga nakatune dito? Ano po sa kami natin? Siguro, imbitahan natin yung si Farlene. Mr. Paulo, baka pwede isang kanta muna dyan hanggang inaayos yung face so lang po sa notes. Pogi ng papa mo, Cams. Uy, yung pogi mo daw, papa. Sabi ni Tita Mary. Inaayos ko ni Cams yung entries natin. 100 slots po yan. 100 slots. Meron pong mga tumayang 2, 4, 6, may 8. So they have more the chances po, kasi kung 8,
siguro mas maraming chances. Kaya po sa susunod na raffle draw ni Cams, which is I think ang magiging raffle po niya sa susunod is yung 8 cubic na refrigerator. Kaya next raffle draw po, taya na kayo, magpareserba na kayo. Kaya after 2 weeks po, makaraffle na naman po tayo ng refrigerator and some minor consolation prizes. Ma'am, ano po yung natin na consolation prizes in the next raffle? So we have to take muna. Papasalan daw po niya kung ano yung mga major and consolation prizes. So in 2 weeks time po, baka mag-raffle lang po tayo at magpa-reserve na po kayo ng numbers. 1 slot natin, 2 slots, 10 slots, 100 slots. O kaya po, kunin nyo na po yung 100 slots para sigurado kayo. Ay talo po yun, no? Busy po si Miss Cams, tingnan nyo. Yung mechanics po ng raffle natin is nasa live streaming natin, live chat. Nakuha kagad ng chat daw. Minute kaya pa kasi. Shy po si Cam sa camera. Tingnan niya po, ayaw pa nga niya pong humarap sa camera eh. So, tingnan niyo, no? Dapat po, mapapanood niyo na siya sa ABS-CBN to, kaso po nag-pandemic, sarado ABS-CBN. Kinukuha po siya ng artista. Napatawa ko lang po siya, masyado seryoso eh. Ano na po, at 4:30 na, medyo bali po ang mangyayari at ganito po ang kinetics natin. Anong tawag pala dyan? Wheel of names po ang nakikita nyong umiikot. And then yung unang draw po, out of this 100 slots, ito po, tignan nyo po, how to, ayun po, pupush lang po niya sa gitna, automated po ito, no, online. Wala pong manual hands yan ngayon. Kung ano po yung tinamaan, mariremove po yung pangalan natin, isa-isa, up to the last 3 numbers. So, mangyayari po, yung unang mag-i-stop sa 100, meron pong first slot, mananalo po siya ng 500. Then the next second draw, removal po tayo. Paisa-isa po, matatanggal siya at the number of 98, no? 98, 99, 100. So it means, tatlo na lang po matitira para sa dalawang 500, sa second to the last draw at first to the last draw, another 500. At yun po ang makikita natin, makikita niya po online, on the spot, kung sino po ang magiging grand prize winner ng washing machine natin. So, ganun po mangyayari. Para po, clarification po, baka po may magtanong kung paano po, at paano manalo ng washing machine ang yung grand winner natin. So, kung may mga questions po kayo, pwede po kayong comments below. At para po bago tayo mag-start, is smooth na po yung raffle natin. Ito po na washing machine is ano po niya is brand niya is Everest. Kita ko po siya sa inyo. Ayan po siya. Everest washing machine, fully automatic. Model number ETWM650FATL. 6.5 kilograms po yata ito, no? 6.5. Ganda po siya. Kung ano po yung nasa picture, show po brand new. So lahat po ng raffles natin is brand new. Hindi po second hand. Legit po, brand new lahat yan. So taya-taya po tayo sa next coming draw. So, okay na ba? Okay na ba? Pwede na tayo mag-start sa
siguro in 5 minutes time, baka may mga in 5 minutes time para po yung mga ibang viewers na gusto makapanood ng live, makita naman at maka-join on the spot po, no? Real time. Bigyan po natin sila siguro ng 5 to 10 minutes para at least nakita po nila kung gano'ng ka-legit po yung raffle natin. Legit po ang term ngayon legit. So it means you can see directly on your TVs, on your mobiles, how we do it, the raffle draw. So there is no manually handled para ba operation nito is fully automatic po. Bale, in-input lang po yung mga names nyo doon sa slots na 1 to 100. In-input lang po yan, meron po siyang tabulation doon and that is automatically added doon sa wheel, yung names. So, yung ruleta po mismo ang nag-a-add sa names nyo. Kung 100 yan, nag-i-increase po yung ruleta. Lumiliit po yan. Kung 200, baka guhit na lang po yan. Pero tamang-tama lang po sa 100 at kitang-kita pa naman ito sa widescreen namin ng TV. So, ganun po yun. So, automatic. May input po, may encode, papasok siya sa ruleta. Tapos, Ma'am Kams, pasample nga, papush nga, makita nila how this ruleta lang, iikot lang. Sample lang po kung paano makikita yung unang slot. Sample lang po, wala po yung play to, ha? Okay, paki-push nga para makita natin yung, ayan po, kung makikita nyo, parang, actually, mabilis po siyang umiikot siya. Then, mag-i-stop po yung ruleta at kung sino tatama. Then, lalabas po yung name, makikita nyo po, tulad niyan po, kasi sa daming taya ni Miss Juliet Ignacio, napili agad. Pero that is only example po kung paano mariremove yung pangalan natin sa ruleta. So, paisa-isa po, up to 98 numbers slots, palaki ng palaki po yan, makikita natin yung mga laking pangalan, kung sino yung mga lucky, no? Palaki na pong palaki yung pangalan natin, palaki na po yung chances kung sino yung mananalo sa grand prize. So sa ngayon po, maliliit yan, mamaya po, lalaki yan, dahil kung 3 na lang o 10, ayan po, medyo kakabahan na tayo na, kitang-kita na po natin ang pangalan natin, umiikot na para sa grand prize. So I think we have to wait for another 5 minutes po para mag-umpisa na at ma-draw natin yung first slot na 500 pesos. Yung unang mapipili po, 500 pesos. Swertihin, babalik tayo, dumoble pa. In 200 pesos, alam niyo po itong Everest. Okay, to tell you frankly po, tapos pwede ko ba sabihin how much this washing machine cost? Well, we can tell, in 200 pesos, you are winning around 10,000 pesos po. Honestly po yan. Tuwidin po kayo sa department store, sa Pure Gold. This cost 10,000 pesos po. So yung 200 pesos po nyo, kapalit nun is 10,000 pesos. So ganun po tayo kaswerte, no? So, at ang mga players po is 100 people lang, 100 slots. So malaki po yung chance natin, 1 is to 100. Pero if you have kaya na 10, yung chance mo is 10 to 100. Kung isa, 1 is to 100 ang chance mo sa draw. So next time sa raffle, taya ka ng 50 slots para you have the chance of 50 wins out of 100, di po? Okay po, malapit na. So we are calling yung mga viewers po, yung mga tumaya at may YouTube or sa Facebook. Kita ba sa Facebook yan? Kita ba sa Facebook to? Papashare ko po sa Facebook. Yung wala, 5 minutes na lang. Okay. Anong 4:30? Ano na? Wait, naayos lang ni ano. Okay. Ano, start. Go na tayo. Start na. Okay po. Ito na. Sandali lang daw po. So, okay, umpisahan na po natin yung draw.
para sa unang winner na 500 pesos. Yung unang mapipili ni, ano tawag dito, ni Arrow, ng ruleta, she or he will win the 500 consolation prize. Okay, let's count 1 to 10, 10 to 1 pala, no? So that we can start from the grand draw of this washing machine. Okay, let's count for the first draw. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 500 pesos. So, sino po siya? Si Annie Algao, winning 500 pesos! Congratulations! Yay! Miss Annie Algao, winning 500 pesos! So, napakaswerte po ni Miss Annie Argao. So, siya po ang unang win natin. Pero, hindi lang meron pa siyang slot. Meron pa siya. So, there is another slot for them. Multiple po yung names nyo. Baka po magtaka, nanalo lang dito. Meron po kasi kumuha ng mga 8 slots or 10 slots. So, they have the chances. So, baka po masabi nyo, baka kasama pa siya. So, okay. So, this is our second round of draw. Ito naman po, yung mga bad news. Ibig sabihin, you will be removed to the wheel if your name was selected by the roulette. Okay. So, we can start this one. 3, 2, 1. Elimination. Elimination po tayo. Elimination rounds. Oh, hello. Sorry, Ate Mary. Sorry for Mary Grace David. Mary Grace David. Ate Grace. Mawawala po yung name natin sa ruleta. So we have 98 slots now to go. 98 left. Okay, go for the third draw. 3, 2, 1. Kinakamusta ka ni Tito Benny? Benny. Ben. Tito Benny, you're watching? Tito, ano? Si Ben. Ah, Lane Dungo. Ate Lane, sorry. Sorry to Miss Lane Dungo. Lane Dungo, sorry. Nanonood po daw pala sila. Ano, shout out muna tayo sa mga nanonood. Sino po? Ano po yung mga active? Si Benny. Yan, barkada tropa po yan. From San Agustin Sur, Engineer Benny. Hi, kamusta? Okay, let's do the draw again. Better next time, no? Meron pa tayo sa susunod na draw. Okay, count 3, 2, 1. 3, 2, 1. Para sa po, matatanggal naman po. Pag po kayo malungkot, marami pang draw mangyayari. Tito Domingo Ariate. Madami ka pang slot. Classmate, Domingo Ariate. You have still another slots, Alco. Pero one of your slots, sadly, nawala na. So, Domingo Ariate, nawala na sa listahan. Out of his, I think, 8 slots ang pinayaan ni classmate. Okay. Domingo Ariate, he is working now in Australia with his family. Hello, pare. Kung nanonood ka man, si Domingo Ariate and family, ingat-ingat yan. Ingat-ingat sa COVID, pandemic, huwag lalabas, kung walang gagawin, stay at home. Lahat po tayo. Okay, next round. Yung mamalasin. 3, 2, 1. Who's that? Swerte. My classmate, Rosie Manese. Miss Rosie Manese, sad to know. Pero you have another slot, correct? So, Miss Rosie Manese, you're out of one of your slot now.
Okay, count. Para mabilis tayo. 3, 2, 1. Go. Ako, marami pa tayong chances. Yung mga hindi pa natatawag na pangalan. Who's next? Tita Juliet. Juliet Ignacio na naman kasi ang daming taya eh. Classmate, sorry. 2 out of 7, I think 2 out of 7 yata, 7 slots. So you have another 5 chances. So Miss Juliet Ignacio, she is my classmate in an elementary, in Central, and high school in Arete Institute. One of my best close friends and classmates before and still now. Okay? So, 3, 2, 1. Sino naman po? Nakakakaba, no? Kaya nag-i-enjoy ako, Para bang, so, Josel Kainoy, sorry, you're out of this lot. Sorry, Ate Giselle. May chance pa ba? How many slots? Okay. Adeline. Wait lang. Ano po yan, Miss Cam? Natin yun. Okay, meron daw sounds itong rulete, so that we can hear you may sige na po, paano po siya? So, Hello, Mary Ann Reyes. Tita Bell. Hello, Ma'am Candy. Sino ba yung mga nanonood? Say hi po sa live stream. Hindi. Doon na lang. Sa cellphone ni ate. Ito na lang pa. okay, I just want to get a shout out para po yung mga referee po yung mga nanonood natin. Reyes, hi po. Si McKenny Bay, hi po. Pakilapit po, malago na po yung mata po, ma'am. Yung pakilapit po. Si Agustin Flores, si Dolfo Mix, Hershey Trinidad. Oh, pangalan ni Hershey. Why laughing? O kasi po yung, kasi po, si Alindog TV, si Miss Mary, sino po si Alindog TV? Si Benny. Si Benny. Asawa ni Bell. Sir, bakit po Alindog ang pangalan natin, Sir Engineer? Engineer Sala. Sa'yo pala itong YouTube na to?
Sa lahat po na nanonood, bago ko po makalimutan, ako po si Papa Gameplay sa YouTube. Subscribe po kayo. Yung mga mahilig po sa game, si Odi, yan. Ha? No. Okay, sino po? Sino pa? Bola na po. O, game na bola. Bola na po. Pagod nilang sungko. Okay, draw. 3, 2, 1. Draw. Excited na po sila. Bola na daw. So, para makita yung pangalan daw nila, lumabas na, matanggal na. Excited na si Hershey. Okay. Si Hershey? Bel Sala. Ay, wala ko na yung Bel. Okay. Sino po si Bel Sala? Si Mrs. ni Benny. Oo, Ay, Miss Bel Sala. Sorry. Kenny Bell. At si McKenny Bell? Oo. Why naman? Ilang slash ba siya? Bel Sala, okay, sorry po. Try your best next time. Kumusta, Bel? Kumusta, Italy? Hope to see you in Italy. Yes. Hello, Tita Mary. Shout out po. Okay, go. Good luck, good luck. Go again, para mabilis na. We have still 95 yata, no? Okay, game. Make it fast. I'm 2D50. Continuous ba? 3, 2, 1. Okay. Who's that lucky guy? Lai Dumo. Ate Laidungo, sorry. Lai Dumo, sorry po. Better luck next time. Sa susunod na raffle po, sorry again. So, yung mga tumayang isang slot, kaya po kayo ng slot sa more chances. Okay, draw. Draw na naman. Gusto ko na makita yung grand draw winner eh. Bilisan mo. Okay. Okay. Chloe! Ay, si I see Miss Chloe Guevara. Sorry. Chloe, sorry. Play next time. Okay, 3, 2, 1. Okay, 3, 2, 1. Complete ka ba? Si Deng Almas. Deng Almas, sorry. Out of the run. Share screen niya kasi. Okay. Deng Almas, sorry. Try better next time. Kaya ko rin maraming slots. Okay. 3, 2, 1. Mary Mercury Vine. Ay, hello po, TL ni ate. Good luck po. Sino po? Mary Vina. Mary Baina po. Shout out Mary Baina. Hello, hi. Kumusta po? Makati, Manila ba? Sa Puka. Thanks for watching. Nanonood daw. Thanks for watching. Here is Papa. Si Papa po. Okay. Annette Abela. Ate Ate. Sorry, Annette Abela. You out of the one. Okay. Another one. Kuya Esmer. Esmer! Bakit ganon? Sure, Esmer Salonga. You're out of the... So, ilang na taya ni Esmer? Isa lang. No, di siya nag-watch yan. Hindi ko alam. Kuya Esmer, nandito ka ba? Andiyan ka ba? Try better next time. Better luck next time. Better luck next time. Okay. Bakit atang kusina sila? Wala ko rin ako ba kung mabasa retan mo masyado. Nakakasi retan ng viewer ko. Ang parang yan pa. Ito Kenzie, sorry po. Henry David. Mama ni Oscar. Mama ni Oswald. Okay, sorry po. Ay, nakulog na siya. Better luck next time. Si Mama ni Oscar. Ano sabi ni Hershey? Ako po makakakuha niya. Parang makakarami na yung mga bebe. Okay, bro. Love bro. Wala mga bebe. Parang makakarami
Aguaya! Rose Trinidad. Dalawa yung slot niya. You lost for your two slots. One of two. We Italian, have sa still a Italy. chance. Hi, Rose Trinidad. If you're watching from Italy, hi. Kaya uli na marami next time. O dalawa, o isa. Kaya ng 10. Okay. Ali, nakutan niya sa akin. Okay. Sila ito mga kakit. Isa na lang yan si Rose. Nakita ko naman yung mga nanonood ng live mo. So, sabi ni Hello Mike, po, 16 viewers. May nga lako na ladaking makabebegers. Wapi, nating kayo po. 65 years. okay. Yan, nag-go. Ito ang maglista ko pala ng tamila ko. Dapat makalista. Take note kayo. Okay, bro. Nanalay eh. Alibala, ma-recall dito para ma-recall lang yung mga hindi sinerte. Just one. Okay, sige, Drew. The next one. Sabi po ni McKenny Bell, musta po kayo dyan? Kumusta po din kayo? Ingat-ingat po dyan. Ay, sino yan? Hindi kami. Si Mary Castro. Si Mary Castro po, better luck next time. So, hanggat natatanggal po yung mga names, lumalaki na po yung mga, yung mga names natin, nababasa ko na siya. Hindi ko na kailangan gumamit ng eyeglass. Ano po? Tita Mary, sorry po. Okay. Bola na. Another one. Makarating tayo sa Grand Room. Excited na ako. Sino kayo mag-uwi nito? Rose Trinidad again. Rose Trinidad. Naku, this is your second slot. Losing na. Better next time. You lose your slot now. Rose Trinidad. Okay, Rose Trinidad. Kaya ka uli. Marami. Kaya ka ng 10 or 20. O, di ba? Okay. Better luck next time. 3, 2, 1. Para sa mga bago pong viewers na hindi pa I think 17 po yung viewers natin dito. At si Joyce Mariano. Joyce Mariano, sorry. Joy. Kumusta na ang Laguna, Joyce? Joyce, wala na. Andiyan pa naman si J. Rico at saka si mama niya. May chance pa. Okay, sana po mag-comment po yung mga 18 viewers natin dito para ma-shoutout natin. I can see 18 po yung naka-online ngayon viewing the game. And I can see ilan po yung mga nag-comment dito. It means there are some other people watching the show. Siguro mga 15 po on the back side of this camera. Pwede po kayo mag-comment dyan para po ma-shoutout po kayo. Kumustahan po tayo. Okay, let's make another draw. Aguli daw. Kita niya po, aguli. Ano po yung aguli? Sa Italy, ano pong aguli? I think, Si Ate Jeline. what is, Pinapaano niya yung can somebody write to me in this chat box, what is meant by, alam ko, aguri. Aguri, beautiful? Tama po ba? Pakicomment lang po kung tama po yung aguri, beautiful, or something like that. Sabi po kanya siya, aguli. Sabi sandali. Ate, sinend ko sa messenger. Hindi si Ate Jeline. So, shout out for Sanjeline, beautiful teacher of Wagwa. Sanjeline Fernando, hi, you're watching. Comment ka dyan. Good luck. Good luck. Okay. Okay, let's make another draw. Excited na? Excited na? Alam tumatagal, na-excite tayo. Liliit. O konti, ang mga chances. Maricel BG. Sino yan? Better luck next time, Maricel BG. You're out of the run. Sino yun? Kanina tayo yun. Maricel. Award ko. Award ko. Pwede po kayo mag-comment dyan sa chat public po at para ma-shoutout po kayo kung sino pong gusto mag-shoutout at kung sino pong gusto magpa-announce or something gusto niyo pong parlay sa mga relatives niyo,
Ano po yun? O sabi po ni, ay ano po itong nabasa, pakihina po yung music niya, Miss Cam, para mamarinig itong chat ni ano. Hindi ko na nabasa to kay Miss Mary Perpetua. Thank you po, Miss Mary Perpetua. Sabi po niya, pogi ng papa mo, Cam? Wow! Pogi ko pala, hindi ko alam yun. Thank you po. Sa camera lang po yun, pero sa personal, mas pogi po. Thank you po. Miss Mary Perpetua, pogi ng papa mo. Mas pogi po ako sa personal. Joke lang po. Ay, joke lang daw po yun, Miss Mary. Ay, nagjo-joke din po ako. Okay, let's make another draw, Miss Cam. Sino po yung mamalasin na naman? Hanggat kumukunti. Kulay ang blue. Bakit si April Mariano? Si April yan? Wala ano, friend. April Mariano, sorry, taya ka na mas marami next time. Para pag nabunot ka, may chance ka pa at least mga 5, 3, 4 times, di po ba? Okay. Bola daw po, bola. Ay, Delay ba yung ano mo? Delay ka pa. Eto ka magbasa. lapit mo nga, hindi ko nababasa ko yung shoutout nila. Ay, okay yun, mag-enjoy kayo yun eh. Opo, sino si Mekeni Bell? Ay, si Mekeni Bell. Wala na si Mekeni Bell. Hello po, okay din po kayo. Okay po kayo dyan. Ingat-ingat po. Stay at home po kung nilalabas, pero stay outside home po kung kailangan work. Kailangan po natin, no? Hindi po pwede laging stay at home. Wala pong mani-mani. So, okay, ano po yun? Ano po? Hindi ko nababasa. Ako na lang. Kenny Bell, ciao means hello. Ay, okay mo mag-enjoy kayo na. Opo, maka-enjoy po. Oo nga po, mas pogi kasi magandang anak ko. Ay! Ano daw? O syempre po, kung pogi si Papa, mas maganda po ang mga baby. Kaya po ni Cams. Pabulot ako yung mic. Doy. Bunutin niya daw, sabi ni Ian. Okay, si Doy, classmate ko po. Ito po, may kukwento lang po ako si Doy Ariase. Best friend ko po yan. At may sisingit lang po ako. Gusto ko po i-share sa inyo. Si Doy Ariate. Ano po, they're working in Australia now with his family, with his son and 2 cute ladies, daughters. Si Doy Ariate po is classmate ko ng elementary high school. Batch 83 po kami sa Right Institute. Pero I have this memory with Doy. I just want to share po sa inyo. Nung kabataan po namin, malilikot po kami. Nabubuha po kami ng mga singkamas sa may dike ng Arayat. Naligo po kami doon sa may tabi ng ilog. Kasama po namin si Miguel Basa, neighbor. Yung po naliligo kami, yung tubig na pinaliguan namin hanggang sa waist po yata dito sa chest. Si Miguel Basa po, may nakaapak siya ng yung long soil tawag doon, para pag umapak ka, lulubog ka. Hinabol ko po siya, hinila ko ng kamay. Nung hinila ko po si Miguel, lumulubog din po ako, nalulunod din ako. Pero po, meron isa pong God's help angel in the name of Doy Ariate. Siya po ang nagligtas sa amin, kaya hindi ko po makakalimutan yan ever in my life. Thank you po, Mr. Doy Ariate. Hanggang buhay, andun yun. Siya po ang nagsagip sa amin. So sana po, hindi nyo po nakikita itong pogi ngayon. At mga magaganda kong anak ay si Cam, si Sheila. Ayun po. So, mamaya po, papakita ko po si Lucas. Okay, so, let's have another draw. Go, go. Yung ako mong si Yersi. Kita eh. Sino po yan? AJ Buko, classmate ko. AJ Buko. High school. Okay, isa rin ba yan? AJ Buko. Okay. Sorry, better luck next time.
Taya-taya po tayo ng marami para ano. Yan. Baka po siguro gagawin natin sa next draw. I'm planning. Oh, biglasan niya pa. Siguro po, kasi po, masyadong actually, maraming tumaya kagad. We can increase the number of slots kung gusto po humabol. Kasi po sa susunod refrigerator siya, kung naiwan po sila sa taya, we can increase the slots ng mga tataya po. Pwede po yan. Okay, 3, 2, 1. Let's make a draw. Biglasan niyo naman. Ay, Lola. Biglasan. Imelda. Silver. Okay, so better luck next time. Parang classmate nyo. Classmate ko lang yan. Siya na lang. Okay. Okay, sabi po ni Mary Perfectua, tama po yung pronunciation of Perfectua. Wow, ganda ng aso mo, Council, si Hershey. Siya po si Hershey, kaya po may kapangalan po siya kanina dito eh. Si Hershey Trinidad. Siya yung nagchat-chat kanina. Siya ba? Then, ano lang, namesake lang. If they say Hershey is a beautiful person, it's a beautiful something. Okay. Let's make another draw, Cam. Umuulan po sa labas. It's good. Para malamig. Restaurant is raining. Ay. Ay, kawala. Classmate. Domingo Ariate na naman. Alaw na ba na draw? You have another slots pa naman eh. 8, di ba? So you have another 6 chances. Mate, Domingo Ariate, 2 out of 8. Better luck next time. Dagdagan mo yung 8 mo, gawin mo 16. Oh, Mary Ann Reyes, hi po daw kay Baby Lucas. Mamaya po, bagong gising si Baby Lucas. Wala po sa mood, mamaya po, medyo bagong gising si Baby Lucas. Okay? Another draw, 3, 2, 1. Yung kung gusto magpa-shoutout, okay. Okay. J. Rico Mariano. Napakaswerte ko naman, J. Rico. Ilan bang tiniya mo? So wala ka ng chance. J. Rico. Pati si April Mariano, nakasama. Mag-draw na. Si Joyce yun. Ay, si Joyce pala yun. Sabi ko, you write down your names para maano eh. Para may at least kung better ma-recall magtanong. Okay. 3, 2, 1. Para mabilis tayo. Meron pa akong intro po mamaya. Naliligo lang po yung kakanta natin. But after sa 50 po, may kakanta po ha. Sa 50, Pas Rona. Si Pas Rona po, she's the lucky mother of our Miss Araya, China Rona. Hello po, Miss China Rona. I'm watching kayo. Kasama po siya sa Binibining Pilipinas po. Representative po ng Araya. But incidentally, may pandemic po. Hindi po natuloy yung pro ay yung picture. I don't know kung ano story yan. Okay, so let's make another draw. Let's come. 3, 2, 1. May kumare, Angela Santos. Si Ninang nila, Angela Santos. I think, 4 ba siya? 4 slots. Okay, nabawasan na tayo ng isa, Miss Angela Santos. The more nababawas, the more yung chances nating manalo. Ano po, yung kung kinaganda ng raffle, no, yung draw, the more na nababawasan, pag hindi pa natatawag, the more yung chances mong manalo. So, the excitement is there. Ano po? So, labang shoutout. Sino po mga gusto mong pa-shoutout para mabasa natin at kung sino po ang baka po meron kayong gusto na iparelay na message sa Pinas o anywhere po sa mga best friends nyo, gusto pa-shoutout. We are in the public view now. This is the chance po. Okay.
So, another draw. 3, 2, 1. Ay, si pare mo. Pare Ronnie Mercado, pero one of the 4 slots. Si Brad Rory, Brad po. Si Brad Rory po is a civil engineer from Adamson University. Pares po kami ng school. I Brad in the fraternity. Hello po sa Alpha Omega, brothers and sisters, if you're watching, incidentally watching. Brad Rory is from Mindoro. Brad, meron ka pang chance. You have 4 slots. Now you have another 3 slots. Chances. Okay. Another draw. 3, 2, 1. Napabot na po yung number ni Laura Galang. Hindi pa po. Sabi po ni Miss Laura Gala. Okay, sino po to? Sino po ang si Ana Flor Banting. Ay, wala na si Flor. Kalas. Classmate po daw ni Mrs. Ana Flor Banting. Sorry. Next time. Okay, sabi po ni Miss Laura Galang. Ay, ano po sabi? Nabagot na po yung number ng Laura Galang. Hindi pa po. May chance pa po tayo. Si classmate Doy Ariate, may chance pa. Yan ang kinaganda ng maraming taya. So, the more taya, the more chances. Pero po ba? Sabi po ni Mary Perpetua, hindi pa insan Laura. So sinagot ko kayo, Miss Laura ni Miss Marway. Hindi pa po nagpakawag si Laura Galang. Okay, have another draw. 3, 2, 1. Ay, dito daw ka lang. Best friend, classmate. Domingo Ariate. Walo. Madami pa. 2 out of 6. Meron pa tayong 6. Message pa. Okay, next draw. Mamaya po may intermission tayo para po hindi tayo masyado maboring. Kakanta po yung singer naming manugang dito, si Miss Parlin. Makakantahin ko po, maganda pong boses niya. Sasali po siya sa TNT. Tinawagan na po siya actually eh. So, okay po. Sabi na kasi ayaw may TNT. Game. Okay, next draw. So po, kasi para may konting excitement. Okay. No, depende. Cha! Si Cha. Cha Magtoto. Wala na. Ate Cha, sorry. One of the nurse in one of the hospital here in Arayat. This beautiful Cha Magtoto. Sorry, try next time. Kaya na marami. Okay? Pwede pong makahingi ng tubig. Nauuhaw po yung most nating pogi. Okay, next draw. Uulan po sa labas, oh. Presko. Mary Bayna. Mary. PL po ni sa work po ni Duday. Better than next time. Ilan po yung kaya niya? Game. Okay, game draw. Pag nasa 50, yun ang medyo natin para i-get yung mga chances na makita natin kung sino talaga. Juliet Ignacio na naman, I think that is the second or third draw. Out of 7. No, second out of 7. So marami po siyang chances. Tumaya po kasi si classmate Juliet Ignacio ng 7 slots. So nakuha na po yung dalawa, natawag na po siya dalawang beses. Meron pa po siyang 5 chances to win. Kaya po, yun po ang kinaganda ng maraming slots eh.
sabihin nyo. Yung po ang chance na maraming slots na tumataya, you have more chances to win. Okay. 3, 2, 1. Wala sa mood si baby. Okay? Domingo Ariate. Di 10 eh. Lagi siya. May advantage, may disadvantage. So, ganun po yun eh. Pero para sa akin, the more slots, the more chances to win. Di po ba? Okay, Domingo Ariate, 3 out of 8 slots. So you have another 5 slots chances. Di po ba? Okay. So draw. 3, 2, 1. Natagbilang na dapat ilista talaga talaga yun. Tapos si pare na naman, si Brad. Brad Ronnie Mercado, taya po niya is 4 slots. Natawag na po yung dalawa. Engineer Ronnie Mercado of Oriental Mindoro. Civil engineer from Adamson University, and my brother in Alpha Omega. Hi to my brother, she's watching. Brad, may chance ka pa. Dalawa pa. Okay. Who's that lucky one? Isabel Gonzalez. Isabel Gonzalez out of the run. So, Sino Gonzales? Kamag-anak mo? okay, so you cannot do it. Okay. Miss Carlos, make it faster. Okay. Juliet Ignacio. Bakit? Yun ba yun? Talagang disadvantage yung maraming taya? I think she has Juliet Ignacio. This is the third call of your 7 slots. So you have another 4 chances. So di ba? Pag maraming taya, maraming chances. So, okay. 3, 2, 1. Wala ba kayo maka-live ka? Hello, 20 million viewers. We have 20 million viewers. Yay! Okay, 20 million viewers po. Ma'am Maricel, sorry Okay, po. Shell Genevia. Shell Genevia po. Obra lang kami. Better luck next time. Wala siya sa mo. Ayun. Panel, luwagin doon. Panel, luwagin doon. Okay. Isa yan doon. Rich Manalo. Better luck next time. Ate Ken. Sana. Ronnie, magkadabaling po ka mama mo. Delay ka din. Delay ka na ako. Ako delay. Basta ka man delay. Ano, sasabitan mo. Okay mo. Okay. Hello to 20,000 viewers. Tuloy po tayo. Manonood po sila dito sa Raffle Draw. May kusinera Kapampangan, Miss Camps. So you can see the live now. A beautiful kusinera Kapampangan. Marifer Reyes, better luck next time. Dito po daw. Ilan na lang mo? Marami pa po. Pero lumalaki na po yung mga names kung nakikita niyo po sa screen. Sabihin, lumalaki yung names natin sa ruleta, lumalaki yung swerte natin. Ano? So, the more, the less, the more, the chances of winning. So, pag lumalaki ang pangalan mo, ganun din po kalaki ang swerte yung hinihintay natin. Ano? Okay. Another draw, maswerte para sa next raffle draw. Sheila Garcia! Sheila Garcia. Daughter ko po. Sheila Garcia. Hindi na po siya kasama sa contention. Sheila Garcia. Yung out of contention na, ilabantaya mo. Siya lang? Okay, kaya talaga.
Okay? Welcome to 21,000 viewers. Ano ba yan, classmate? Domingo Ariate. Pangilan na si Domingo. Wait lang, may dito makikita. Sige ba? Nakikita ba yan? Ano pa si dito? Meron pa siyang four slots. May 4 slots ka ba? 4 na beses ka na ba natawag? Why like that? Okay, we have still chance. 4 pa. Compared to others na isang slot lang. Pero hindi sila natatawagan. Napapansin ko lang, no? Kung sino maraming taya, hindi naman gano'n. So it means, you have still the chance. Ika nga, siyempre, whether we like it or not, talaga lalabas ang pangalan natin. But the thing is, pag marami kang taya, marami ka pa rin chances. Pag isang taya mo, natawag ka, wala ka ng chance. So, ganun po yun. It's mathematical po yun. Si Pamangkin, si Odeline Roque. Di na po kasama sa contention. Ilan ba yung taya nila? If it is one slot, so wala na. Okay? Another draw. Marian Lacanilaw. Marian Lacanilaw is from San Pedro, Guagua. Hello, Marian, if you're watching. Nanonood ba kayo? Mag-chat po kayo sa chat box para po ma-shoutout po yung mga 24,000 viewers natin. Para po shoutout po kayo yung pong newcomers po, nakapag-draw na po tayo. Nananalo na po na isang 500 pesos with the name of Annie Ergao. So meron pa po tayong dalawang 500 pesos in the last 3 rounds slots. Ang maiiwan po sa susunod, hanggat umuti po ang mga names natin sa ruleta, 3 po ang maiiwan. Yung 3 na po yun po ang dalawang 500, 2 and 3 slots, at yung po maiiwan, yung po ang pinakaswerte. Yung po gusto ko makita, maabangan lahat. So, yun po. Ganun po ang laro natin. So, ang cards, pakidraw po. 3, 2, 1, para marinig po natin yung kakanta mamaya. May intermission po tayo. Miss Rowena Kunanan! Are you watching? Rowena Kunanan? Ilan man taya mo? Isa? Wala na. Yung isa kasi tinaya eh. So, Rowena Kunanan, you are out of contention, ha? Okay? I know, she's watching. Hello, hi. Hello to all. Ingat-ingat po tayo dyan. What's the next one? Line Samiliano. You're out of contention. Better luck next time po. Miss Line Samiliano. Line ba yan? Uli. Okay? Hello po. Comment po kayo. Pwede po kayo mag-comment sa chat box yung mga po viewers dyan. Huwag po tayong mahiya. Para po ma-shoutout po kayo. Miss Alet Gonzalez. Si Kumare. Ay, wala na si Mare. Diyan ni Max. Is out of contention. Out of 2. 1 out of 2. Parang comment ka na mag-shoutout. Dirinig ang kayo. Naman. Okay, another draw. Bakit ganun? Bakit pogi ako dito? No? Classmate, paborito ka. It's Julian Ignacio. I think this is the 5th year out of 7. You have another 2 slots, classmate. May chance pa. Si Miss Julian Ignacio po, classmate ko, is one of the early veterans po na tumaya. 5 beses na tawagan, eh? 5 out of 7? Why like that? Okay, you have still another 2 chances, 2 slots pa, okay? Oo, kasi ano siya, 7 ang tinayaan niya, I know that, okay? Sa pong ibang early birds na tumaya po, okay? So, draw lang.
Ingat-ingat po sa bahay. Sa mga viewers. Sa espiritu, out of contention, sa espiritu. Okay. So yung mga hindi pa po natatawagan, may mga chance pa po kayo, syempre. Ano po. At marami pa po. Nandiyan pa po si... Ay, sorry. Okay, later. Nabasahin po mga pangalan pa nandiyan mamaya. Better luck next time, classmate Rosie Manese. Rosie Manese is from Pamangkin siya, San Juan Baño. At better luck next time, Rosie, kaya ka uli. Okay, Carms, ma'am, gusto ko lang basahin ko yung mga para mga naghihintay pa ng swerte na nasa ruleta pa. Okay, nandiyan po si Cerese Garcia, nandiyan pa po. Ani Argao, nandiyan pa. Lilet Brillantes, nandiyan pa. Alet Gonzales, nandiyan pa. Juliet Ignacio. Ito po mga sinasabi ko. Pag sinabi ko po, ito pa po ang nasa ruleta natin. Okay? Okay. Low Valley. Candy Luris. Ralph Bitaw. Ani Argao ulit. Fatima Gonzales. Josie Daluso. Farlin Templo. Shangelin Filoria. Vanji Guevara. Lilet Brillantes, Juliet Ignacio, si Regina Escosio, Juliet Ignacio ulit. Tingnan niya po, naulit-ulit yung mga pangalan kasi maraming taya po sila. So, bakit hindi? Ilan ba? Bakit sabi ko 7? Hindi ko pala, may 3 pa pala doon. Yung kay Juliet. Okay? Marimao Gutierrez, Rubilin Maniego, Grace Malabanan. Para po kasi ito kayo binabasa ko, yung mga late viewers ko, baka sabi lang, nabunot na ba ako? Hindi pa. So ito mga sinasabi ko, ito po yung nandito na may mga chances manalo po ng washing machine natin. So ito po sila, si John Louis Jacob, Justin Tibag, sino pa? Sanin Kapaktulan, Pas Rona, Mary Rose Garcia, Tori Mercado, si Brad Ronnie Mercado, si Dennis May Yabut, Gertrude Del Moral, Laura Galang, Cali David, Celso Ian Garcia, Josie Daluson, Ronnie Mercado, Kelly Navarro, Vicky Casino, Mike Sales, Yayan Reyes, Renato Perez, Marife Reyes, Ann Reyes, Angela Santos, Domingo Oriate, Joey Maranan, Brad, Jackie Pastor, Domingo Oriate. So yun po maraming tayo slots po, no? So si Daluson. So yun po ang mga lucky na darating na may mga chances manalo po ng 2,500 at isang grand winner ng washing machine na automatic po 6.5. Okay, let's make another draw. Josie ako. Luna pa. Ay, Diyos ko po! Ay, Diyos ko po daw. Kasi po, live viewer po. Si Carlin Templo. Live viewer po siya. Kasi meron po si tayo live viewer dito. Ay po, Diyos ko po. Ay, Diyos ko po, no? Carlin Pero Templo. magkanta kanya kasi. Wala niya. Paano po yun? Siya po ang kakanta mamaya. Dahil po kakanta po siya. Siya po ang mag-i-intermission natin mamaya. Paano po yun? Better luck next time. Wala ko linalo. Okay. Daroy! Kaklase ko na. Classmate. Andiyan naman ang pangalan mo. Domingo Oriate. Better luck next time ulit. Okay. Konti na lang. Ilan pa? 8 lang ang pari mo na, Jess. Ay, kaklase ko. Okay, the next one. Ma'am, like, Mga better luck next time natin. Like Sales, you're out of contention na. Nako, dami pa. Kaobra nung kami din. Malaki na po yung screen. Nababasa ko na po siya. Konti na. I think we have a review how much na. Ilan ba? Wala bang automatic na bilang kung ilan pa yan? ha? Okay, draw. Mag-evo ka kasi, Kenny. Shanjeline, sabi po ni Shanjeline, may legso daw. Dumikit ba si Shanjeline kanina? Okay, out of control, Josie Daluso. Si Shanjeline ba na katabi ni kanina daw eh?
Sa kay Carlin siguro. Carlin. Ha? O, Miss May, swerte pa, si Angeline, ha? May chance ka pa. Ayan, classmate niya. Meron ka pang isa. Nanonood siya sa TV. Okay. Thanks for watching Sanchilin, Pilura, and the family in Guagua, San Pedro, Pampanga. So, may next po akong number 20. So, you have still a chance, no? Okay? Let's make another loser draw. Ay, ate Ann mo. Ann Argao. Meron pa siyang dalawa. Si Ana Argao. Meron pa siyang Pero dalawa. kasi nanalo na siyang first draw kanina siya pang pinakaunang winner natin ng 500 si Ani Argao. Siya po unang-unang nabunot po kanina kasi nag-draw po tayo ng first slot eh. She is the first one na bunot po. Ani Argao. Nanalo na po siya ng 500. Pero may mga chance pa po sila. So ito po fair game po, no? Kung ilang slots konti na natin, so they have still the chance to win the grand draw. Ganun po ka-fair yung ano natin. So the more taya kayo, the more chances to win. Okay? Go. So, why like that? Why like that, Sanjeline Piloria? Pasasabi mo lang, magkatabi kayo ni Farlene, ayan. Nag-zoom. Hindi ka na nag-zoom ngayon. Ayan na. Sanjeline Piloria, better luck next time. Susunod. Meron ka naman daw washing machine na automatic sa bahay, so bigyan natin sa iba, no? Diba? Bago pa naman yun sa iyo eh. Okay. Kaya ka na marami kasi susunod eh. No? Ngayon, wala ka ng chance. Okay. Let's make another Ate, draw. sorry. Better luck next time. Go. Ay, Grace Manalo. Grace Malabanan. Ay. Okay, Grace Malabanan. Sorry, better luck next time. Sino yan? Okay, go. Oh, tanggal ka na, Shanjeline. Better luck next time to Shanjeline. Regina Escocio. Regina Escocio, si pamangkin na poblasyon na riot. So, out of contention ka na. Isa lang ba tira ni Regina Escocio? Isa lang. Diba better luck next time. Sa susunod na mag-raffle natin is refrigerator, brand new refrigerator. Okay? Next draw. Kasi sabi ni Sanjay, uy, niligsuna ako. Ayan, nabunot tuloy. Si Ron. Brad, saka naman, Ronnie Mercado, Brad Rory. So, May meron kunyakan pa. niya. Isa na lang. I don't know. Sige, basta nandyan. Isa pa. Okay. Another draw. Oy, Marlita, wala na si Mari. Si, Mari ba yan? alam po, Mare, Alet Gonzales. Niyabi ako po. Mare, tayo nakasusunod. Mas maraming slots, kaya po tayo. Miss Alet Gonzales. Si ano po, Mare. Yan po ni Max. Better luck next time, Kumare. Kaya po tayo marami, Kumare. Hi to Mare and who's watching now in San Agustin, Santa Ana, Pampanga. Hello po sa inyo, ingat-ingat dyan, stay at home, umuulan po ngayon, maglalabas, kunin po tayo, alag natin, huwag po tayo lalabas ng bahay muna, kung wala gagawin. Pero kung mamamalay ko po, labas po kayo kasi wala tayong ulam mamamalay kayo. Ayan na. Classmate. Ay, hindi. Okay? Lay, who's Lay? Yula. Lay. Si Lai. Bakit Lay? Yulay. Yula. Yulay. One of the Miss Lalay. Beauty of Salagusin Norte, one of the muses of Lai is the daughter of the barangay captain in Salagusin Ayan na. Norte. Hi, Lai, if you're watching. Classmate, magkatabi yung pangalan mo, walang difference, no? Magkatabi kasi yung name, eh. So, ang chance, mas marami, no? Nakailan na siya? Domingo Oriate, remove. Tatlo na lang yan. Tatlo pa, okay.
So at least, yun ang kinaganda. Na pag isang taya mo, wala na. Pero if yung walang taya mo ay, you have more chances, ika nga. Ganun yun. Walang pinagkaiba sa mind. Kaya mo, dua. Pag ang isang tao daw, okay, mamaya na yan. Ano yung Okay, we have another Pasko na the lucky mother of our Miss Araya, which is Piling Araya. Pilipinas now. Si Shaina Rona. Out na po tayo sa contingent, Miss Pasko na. Hi, if you're watching, tingnan po. Another one now, slot number, di ko pala sinasabi yung slot number, no? May slot number ba yung malinis ka ba? Okay, slot number 81. Slot number 81, Ann Reyes. Yung palang numbers po pala, no? Dati show slot number. Dito si Ann Reyes, nanonood siya. Sino? Ay, wala Sorry na. po. Sino? Wala na. Miss Ann Reyes po, hi. Kung you're watching po, better luck next time po. Kaya po tayo ulit. Po. Ayan po. Number 17, slot, Josie Daluso. Hindi ko nasasabi yung mga numbers po, no? Pero kung nanonood po kayo, nandiyan po Meron pa yung, siya. Number 17, slot, Josie Daluso. Okay. Meron lang sa isa. Isa na lang yun. Still another chance daw po. Dalawa daw po kaya niya. Tatlo. Tatlo daw po. Okay. Isa na lang. Hi to Mary Ann Reyes. May, ano po yun? May smiley po siya. Smiley, tsaka quiet. Huwag po, may chance na po tayo. Siguro po ang mananalo rito yung para sa kanya po yun no? Siyempre. Game. Sa kanya po talaga yun. Ate, Pag sino iyan mananalo ng grand draw, sa kanya po talaga yun. So, okay, Ralph Bilal. Okay, is Ralph Bilal Kaklase mo yan, ikaw, Brame. from Manila, Makati. Makati, BGC, Taguig City, Port Manila. Okay. Makati, BGC. Ano pa yun? Kompleto po yun. Dati po kasi ang tawag po doon, the Port. Ayan po ang tawag po las BGC, Bonifacio Global City. Brain, I'm working there, pero nasa onti po kayo dahil sa pandemic. BGC po is a good city, a beautiful city to go. Isang tourist spot po, BGC. Okay. Paborito si Juliet Ignacio, slot number 7, May. Slot number 7, Juliet Ignacio. So, okay. Juliet Ignacio, sama naman. Bakit ganun music natin nakakalungkot? Ian Garcia, akin na yan. So, sabi ko Ian Garcia, akin na yan. Okay, lahat po may mga chances. Oh. Magdidilig na po ako ng halaman, nabunot na po ako. Sabi po ni Miss Mary Ann Reyes, thank you po, magdidilig na po ako ng halaman, nabunot na ako. Huwag naman po, baka umuulan, magdidilig na po ng ulan. Ingat po, baka sa inyo po, di umuulan dito po sa Aray, umuulan. O sa mga huling viewers po, we are drawing now the Grand Raffle draw of Pusinera Kapampangan, this washing machine automatic. Tuloy-tuloy lang po ang bola, ang draw natin. Miss Laura Galang, slot number 61. Slot number 61, Laura Galang. Ay, sa mga makabebe yan. Out of contention na po tayo. Okay. So, sino po yung natatawag dito, ang nakikita, hindi po kayo nanonood, siya po yung nabubunot, sabihin, tinatanggal po natin sa list sa ruleta. Okay, so lumalaki na po yung ruleta natin, kung mapapansin niyo po, no, yung mga nanonood po ng live. Lumalaki na po yung mga pangalan natin, nababasa ko na, kanina po wala akong nababasa. Siguro po, sa bumabata na po kasi ako, kaya hindi ko nababasa yung maliliit. So, okay po, tuloy-tuloy lang ang bola. Tuloy-tuloy ang bola. Sino po ang susuwertihin na naman natatay sa susunod na raffle draw? So, Marife Reyes, slot number 80. Slot number 80, Marife Reyes, out of contention na po tayo sa ruleta. Nawala po ang pangalan natin sa ruleta.
Better luck next time po. Po? Tita Marife. Kamag-anak ng Oswald. Tita Laura. Okay, tuloy-tuloy po ang bola. Ito po ang susunod na maswerte yung tataya sa susunod na raffle. Justin M. Atibag. Justin Matibag or Justin M. Matibag. Slot number 49. Yung number po nyo, out of contention na. Nalaglag na po sa ruleta. Obra ng iyan. So, okay po. Tuloy-tuloy lang ang draw para po masaya. Po. Comment lang po kayo sa chat box. Who's watching on the YouTube channel po ni Kusinera Kapatangan. Sabi po ni Miss Mary Perpetua, Si Lilet. Marinel, nabunot na ka. Lilet Brillantes, slot number 3. Ilan niya Hindi kaya, ka anak? nakasama sa ano, kung Ilan ang ba kaya yung slots ni niya. Lilet? So, one of your slots, Lilet Brillantes, slot number 3. Laglag na po sa ruleta. Okay. You are out of the contention now in the ruleta. Hindi pa po, tita. Ano? Hindi pa po daw nabunot si Marinel. Sabi po ni Miss Mary Perpetua. Marinel, hindi pa po. Hindi pa po yata nabanggit yun. Wala pa po. Alam mo, sila pala. Anong slot number ba nila? Wala ko yun. Muntik na po si Miss Marinel, slot number 42. So slot number 43, Rubilin Maniego. Laglag na po sa ruleta. Better luck next time. Rubilin Ma'am Maniego. Ruby, sorry. Obra mo rin tamay. Hi to all watching now out there. Basta po, ingat-ingat lang dyan. Ingat-ingat po sa pandemic. Face mask. Huwag po natin tanggalin pag lumabas ng bahay. Ito, ang susunod na naman, si classmate. Talaga, pag marami kaya talaga, lagi makatawag ang Ano kaya, pangalan. Mami? Slot number 40 of Miss Juliet Ignacio. Laglag na po, Miss Juliet Ano Ignacio. kaya kaklase na pawa mo? If you're watching Juliet, meron ka pa naman. Ayun, I can see. Slot number 35, blah, blah, blah. So, still there, no? So, nakikita ko po rito. Ito na rin kaya yan. Lumalaki na po talaga. So, lalong tumitindi ang tension natin. Classmate, slot number 92, Domingo Oriate. Si Sir Mr. Domingo Oriate po, siya po ang kumuha the last remaining 8 slots of the draw para po matuloy na to. Kaya we have a special thanks to Mr. Domingo Oriate who is watching now in Australia. Siya po ang kumuha ng 8 slots so that the draw will be started na. So, kumuha po siya ng 1 slots. Kaya lagi po siya natatawa, marami po siyang taya. So, meron pa siyang mga slots po natin. Classmate! Meron ba? May pag-asa pa? Slot number 10, Lovely Vice. Naglag na po sa Kumari mo? letter. Number slot 10, Lovely Vice. Kumari mo. Po, unti-unti na po. Unti na lang po. Okay, po, no? I-shout out ko po para yung mga late viewers. Pag hindi po natawag ang pangalan nyo, out of these numbers, basahin ko. May mga late viewers po kasi sa mga 19,000 viewers po natin. 27. I want to shout names now. Ceres Garcia. Ito po, ang nandito pa sa mga ruleta. Okay, kung nakikinig po kayo, pag sinabi ko po yung pangalan nyo, Kumari niya po. nandyan pa po ang slot ng one of your slots o mga slots. Ito po, Ceres Garcia, Ali Argao, Candy Lulis, Fatima Gonzalez, Banji Guevara, Lilet Brillantes, Juliet Ignacio, marami po kaya yan Marimel Gutierrez, John Louis Jacob, Sani Carbaculan, Mary Rose Garcia, Brad Ronnie Mercado, Dennis Mayabot, Gertrude Del Moral, Candy David, Celso Ian Garcia, Josie Daluso, Yeli Navarro, Vicky Casino, Yan Reyes, Renato Perez, Angela Santos, Kumare, Domingo Ariate, my brother again, Joey Maranan,
and Jackie Pastor. So sila po, kayo po lahat may mga chance na manalo ng Grand Raffle Draw po natin. 6.5 kilograms na automatic washing machine, Everest brand, brand new. So lahat po ng tinawag ko, may mga chance pa, nasa ruleta pa. So sino po malalaglag sa mga tinawag ko ngayon? Slot number, Candy Luris. Candy Luris, number slot 11. Lag po tayo sa ruleta. Candy Luris. Kaya ba pa ako? Okay, sino kung malalaglag po ulit? Laglag ba? Okay. Slot number 1, siya po yata pinakaunang tumaya. Si Cheris Garcia. Better luck next time. She is the first one who joined the draw. So, if you're watching Cheris Garcia, better luck next time. Laglag po tayo sa ruleta. Isang slot po yata siya. So, paunti-unti na po. I think, ilan na lang siya? 25 slots? Itong Diyos, sinalo lang yun. So, papakantahin mo natin yung shinga natin. Kaso, nabulot po daw siya. We have 24 slots now, mga 24 lucky. So, sino po? Ito po ang mga unang malalaglag. Slot number 15, Fatima Gonzalez, ng taga San Agustin, Santa Ana, Pampanga. Sa Nicolas. Sa Nicolas daw po pala si Fatima. Better luck next time is Fatima Gonzalez. 24 na lang po. Do I have the correct number? Slot number 77, Yan Reyes. Laglag na po sa ruleta. Yan Reyes. Okay. Ano sabi? Okay lang yan daw, sabi ni Doy. Di pa tapos ang laban. Laban mo yan. Slot number 60, Gertrude Del Morao. Klase babasa ko kasi ng comment ba eh. Gertrude, slot number 70. Lumalaki ng ate. Okay, kinukuha ko po kasi sabi ni Doy Ariate, okay lang yan, di pa tapos ang laban. Tama, di pa tapos ang laban. Slot number 30, Vanji Guevara. Naglag po sa Loreta. Kapatid ni Kaya. Klase ng Ate Banji. Ate Vanji Guevara daw, okay. So lumalaki na po talaga yun. Kayo po, nababasa nyo na rin mga pangalan nyo, no? May ikot na, lumaki na. Slot number 73, Vicky Casino. Out of contention, laglag na po sa Loleta. Opo, lapit na. Malapit na. Kakanta muna yata ako. Mamaya na, baka po umulan. Lumakas po umulan natin. Slot number 69, Yeli Navarro. Yeli Navarro, you're out of contention na po. Nalaglag na po sa Loleta. Ano nga sasabihan na luluwal, no? Huwag mo na sabihin. Sabi po nila, ang mga sinasabi po daw ni Sheila ni Duday, kung sino sinasabi niya, nakatawag yung pangalan. Huwag mo na sabihin kung meron pa dyan. Game na. Game na. Para malapit na. Pag mamaya mga 10, tigil muna to siguro tayo or 15, something like that. Magkwentuhan muna tayo. Para may konting excitement. Slot number 48, John Louis Jacob. 48, John Louis Jacob. Laglag na po sa Roleta. Okay, konti lang po. Ako. Ilan na lang? We have 17 is last po. Ibig sabihin, 17 na lang po kayo na Isang klase ko. may chance manalo ng
dalawang consolation prize na 500 at yung pinaka Pare mo. kung sino po ang may iwan, siya po mananalo natin ng automatic washing machine. So yun po, ang ilarapat ko lang po ha, may nanalo na po ng isang 500 si Miss Annie Ergao kanina. Ayun, yung last three, yun po magiging winners. So we have this slot number. Number 2, Annie Ergao. Oy, wala na Mabunot siya. ka po, Miss Annie Ergao. If you're watching, hi, hello. Hi. Wala na siya. Meron naman siya, nalo siya kanina ng 500. 500. May 500 ka, Miss Annie Ergao. But for the grand draw, hindi ko nakikita yung pangalan mo, wala na yata, no? Wala na. So, niinit po ang labanan. Ang nakikita ko po rito, ulit, pero siguro mamaya ang 15 wrap up natin kung sino may iwan. At slot number 65, Candy David. Mamanang kay, mamanang Candy Oswald. David of Oswald. Mamanang Oswald. Taganon niya kasi. Makabebe, Pampanga. So, tignan niyo po yung mga tumaya, no? Sino yung lugar? Yung pong lugar, meron po tayong Mindoro, meron Makabebe, meron po tayong Australia. Ganun po yung parabol natin. No? Meron po tayo sa Italy. Ganun po kalawak yung network natin. So, ibig sabihin around the world po tayo. So, around the world are watching now in Italy, nasa Australia. Andyan po sila. Nanonood po. At, okay. Let's make another draw para malapit na. Brad, Isipin naman mo. katabing pangalan mo, dahil pwede, no? Slot number 57, Brad Ronnie Mercado. Bawasan ng isa. Meron pa. Siya na lang ba? So, yun po ang kinaganda na maraming taya, maraming chances, no? So, gaya na Domingo, si Ronnie, Brad Ronnie. Yan, ha? So, Domingo. Oh, parang nakikita ko na kung sino. Ay, Denise. Slot number 59, Denise May. Yabot. Natanggal ka Miss na. May, natanggal ka na. Hindi ka nakasama sa row. Wala na naglagay yung pangalan sa ruleta. Denise May, if you're watching, better luck next time. Okay. Let's have another draw. Parang malapit na. Ha? Click mo muna, draw na. Pwede naman natin draw. Pwede multiple push. Ay! Pare mo! Bakit ganun, Brad? Slot number 58. Nabunot ka na naman, Ronnie Mercado, Brad. Naglag ka. Oh, on. Okay. Wrap up ko lang po, no? Ang nasa Loretta po natin, ito po ang may mga chances na manalo ng grand draw natin na dalawang 500. Juliet Brillantes, Juliet Ignacio, Marimel Gutierrez, Sunny Kabaktulan, Mary Rose Garcia, Celso Ian Garcia, Josie Dalusong, Renato Perez, Angela Santos, Domingo Ariate, si Brad Joey Marano, Batangas City, and Chucky Pastor. Dito ko naman sa ating sulit. That is the Balaram, explanation. Hindi na. Hindi pwedeng that is the system. It will change. Ay, okay kay. Ay, Marie. Slot number 54, Mary Rose Garcia. Kasi ganyan mo tayo pag
That is the chance. That is the life. Yun na Paano yun. niyawarin kayo? Wala na, okay na. Eh, nakamalaki. Game na. Ay, bilang ulit sa akin. Slot number 50, Sanika Baktulan. Naglag na po. Palapit na po. Palapit na. Palapit na po. Ang mananalo ng grand draw natin ng washing machine. Automatic po yan. Ang washing machine po natin po, ang automatic washing machine po, transparent po kami, legit po. This is a brand new automatic washing machine. The brand of Everest. Sa 2 volt po yan sa appliances. Pwede pong sabihin how much po yung hindi po namin sinasabi before giving the stats, no? Pero we are honestly telling that this amount of this automatic washing machine is 10,000 po. So ang papanalo na niya pong washing machine is in the amount of 10,000 pesos po. Okay po? Panalo niya kanya. Lumiliit na po ang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na lang po. No, okay. I-click ko po. Balik mo yung names. 10 na lang po ang mga slots natin. Slot number 84. And ano ba ito? Para care at mga huling nanonood po ng live, we have 10 slots po, 10 slot ang nasa ruleta. Okay, so gamitin yung quotation natin. Ang mga names mo nandito is slot number 84, Domingo Ariate, slot number 42, Marimel Gutierrez, slot number 34, Lilet Brillantes, slot number 67, Josie Daluso. Slot number 82, Angela Santos. Slot 83, si Joey Maranan.
Joey Maranan. Slot 79, Renato Perez. Slot number 89, Jackie Pastor. Slot 66, Celso Ian Garcia. And si Juliet. Kita niya, no? Slot number 35, Juliet Ignacio. Out of 8, meron pa po siyang isang natitira. So that's the benefit of buying some slots. So meron pa po chance ika nga dahil po Mr. Domingo. Ayan. But others, I think, may have chosen both some 2 or 3 slots siguro. Dahil nila Brillantes, Angela. Okay. So, pero we have here, merong isa lang ang slot. I think si Choi is, si Bright Choi, isang slot lang yata, no? So that's the benefit of pag sinerge po talaga, no? Okay? Game na. Out of 10, 10 na lang po kayo. Okay, let's see kung sino ang malalaglag sa ruleta ngayon. Kuya Ian. 10 na lang po kayo, ha? Lalaban daw bukas. Okay. Let's make a draw. 3, 2, 1. Sino po kaya ang matatanggal sa 10? Palapit na po tayo, palapit na. Ay, sige. Ba't ganun, classmate? Slot number 35, Juliet Ignacio. Wala na ba si Juliet? Wow. Ayan, 9 na lang. Better luck next time na lang, classmate. Okay? So we have 9 na lang. Paunti-unti na lang po. Ako. Umitindi ang labanan. Umitindi po ang labanan. Okay? So, okay, let's make another draw. 3, 2, 1. Slot number Ay! 42, Marimel Gutierrez. Laglag po tayo. Better luck next time. Miss Marimel Gutierrez. 8 na lang po. 8 na lang po. Malalaman na natin na mananalo ng automatic washing machine natin. At within ang tensyon. Alam po, pakakantahin ko muna po yung singer natin para may intermission, para may suspense ng konti. Ano po? Paig po ba kayo? Meron pong viewer dito na kasama sa ano? Pwede po kayo mag-comment sa chat box. Ano po? Kakanta muna po yung singer natin. Ayaw daw po kasi nalaglag na eh. Taas daw ang ulan. Lumakas po ang ulan. Presto, no? Ano po yan? Nilinis ang paligid natin. Kung po mga hindi nagwawalis ng alikabok, manilinis po yung kalsada natin, bakuran natin. So, presto po mamaya ang pagtulog natin. Okay. Yan na lang. So, I think, ilan pa? Bili niya kasi pa tayo. Ang name scale. Itang name scale, bili na. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walo na lang po. At sino po sila? Domingo Ariate, Juliet Brillantes, Josie Daluson, Angela Santos, Joey Malanan, Renato Perez, Jackie Pastor, Celso Ian Garcia. So, ibig sabihin po, isa po dyan ang mananalo na washing machine, bangko. Actually, 3 po ang last team na may chances na manalo. Isang grand raffle draw at 2 500 po. Meron pa pong consolation. So, ibig sabihin, babalik po yung taya natin doble, no? So, ibig sabihin, yung 3, hindi po uuwing luhaan. Sasapon po, So, yung ruleta po, sinashuffle niya po ngayon yan. May nakikita po kasing trend kanina, no? Okay? Pag tumama po sa marami, parang yung next po yata. So, that is automatic, ano po yan, we don't have any on hand po, no? We don't have any on hand, just to be fair sa lahat. So, we are reshuffling again the names para po fair. Ano po? Sige po, sabi ni Tita Mary. Okay, salamat po. Okay, so we need Every draw, every draw kakanta. shuffle no. Every draw kakanta ako.
Hindi, sa shop. Wala ko kakanta. So, gusto pa naman kumanta. Gusto niyo po marinig yung boses ko? Sabihin niyo po, kakanta ako. Joke lang po. So, ang ginagawa ko, every draw, sinashuffle po siya. So, there is, ano po yung automatic system po pala to. After a draw, i-reshuffle po niya ulit. Para po nasa ruleta po yung number natin. Konti na lang. Para po na may balota tayo sa loob. So, sinashuffle din niya po pala yan, ganyan. Ganda po pala to, no? Okay, let's have another draw. Parang napansin ko, matataas ang numbers, no? Who is the loser one now? Slot number 79, Mr. Renato Perez. Taga saan po si Renato Kaano ko, Perez? ayan na talent. Okay, from Manila. Okay, so, shuffle again. Kakanta muna ako. Joke lang po. Ano kung gusto niyong kantahin ko, kakanta ako. Gusto niyo na pong makita kung sino manalo o hintay po natin yung swerte natin ay tumagal ng konti. Okay, wala po mong papashout out. So, ang nakikita ko po sa, can you put the names of the, okay, we have still on the screen. Kasi, nandiyan pa yung pangalan mo, Domingo Ariate, Jackie Pastor, Josie Daluso, Cirilet Brillantes, Celso Ian Garcia, Jory Maranan, and Angela Santos. Isa po dyan ang susortihin na manalo ng automatic washing machine po natin. So, malapit na. Malapit na po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Patanungin mo nga yung viewers kung isa-shuffle pa o hindi. Well, I think okay lang. Parang it's a double. Okay, yan po mga names natin ngayon. Who is willing kung ano natin, automatic po kasi system natin, this is chance lang talaga. Pag pinundot po natin yan, sa-shuffle po yung names niya. Is para bang, hindi po siya masya-select. It means, we are reshuffling the names. At pala dito, it's a fair game lang naman yun. Wala namang problema yan. Diba? Shuffle. Di po? Para ano? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, makikita niyo po sa screen, nagsha-shuffle po yung names, hindi po yung ikot na. Naglalaro po siya, they're changing the locations. Kung dati po, nasa green kayo, can you click another shuffle? Diba ba? Si Domingo, nasa green. Shuffle mo nga. Okay, so, siguro, malipat po yung kulay ng slot nyo. So, ganun po pala siya. Ang ganda niya, no? So, sinashuffle niya po yung name nyo sa slot nyo. Pero, you have the same number, siyempre po. Para bang nagre-reshuffle siya to change your location. Game na. Okay, game na. Let's take the number 7. Kung sino ang number 7 na matatanggal po sa ruleta. 3, 2, 1. Slot number 34, Lilet Brillantes. Nakapilang ka nga mo ulit. Meto niya mo. Ganda na po, Lilet Brillantes. So, ibig sabihin po, no, kung marang up ko po, yung mga tumayang slots, nandyan pa po sila. Yung isa po dyan, isang slot lang yata, no? So, alin na lang po. Sabi niyo pag-stop sa shuffle ko. Akin po po. Ano po ako yung phone ko, naglobat, mawawala pa ako. Actually, katabi ko lang po si Cams. Ayan po, oh. So, naglobat po yung Game system na. ko. Okay, lapit na. So, Jackie Pastor, Domingo Ariate, Angela Santos,
Joey Marana, Celso Ian Garcia, Josie Dalusong. Isa po kayo sa mga suswertihin. Sino po kaya? Sino po kaya mag-uwi ng washing machine natin ng automatic na 6.5 kilograms brand new? Pa, say stop. Sinashuffle ko. Okay, stop. Okay, let's make another draw. Anim na lang. We have 6 numbers for set. Pero napansin ko, higher numbers, no? 84, 66, 89, 88, 82, 67. Alin. Naku, classmate. Napakalungkot. Alin na mga team aliado. Classmate. Domingo Oriate. Bawi ka na lang. Huhu, sabi ni Tito. Tito, sorry po. Siya yung pinakamaraming slot, di ba? Akala ko nga siya lahat makakakuha. Daw sabi ni Toy. Bawi ka na lang sa susunod. Yan nga nakuha. Wait, commercial lang. Sinasabi ko yung registered nurse natin, si Sheena Camel. Baka naman po. Sa po yan ang sinasabi ko. Sige. Sana aspertihin. Okay, talagang gano'n ng buhay, kaya lang. So we have slots number 67, Josie Dalusong. Slot number 82, Angela Santos. Slot number 88, Bryce Joey Maranan. Slot number 89, Jackie Pastor. And 66, Celso Ian Garcia. Ano po, no? Ito pong relata na to, kung may papansin yun, baka sabi niya, why itong name na to, nandyan, or gano'n. Wala pong ano yan. Ang ano po dito is pag nag-encode ng name, automatic po pumapasok siya sa ruleta. Hindi po siya manual. We're just typing the names and then they will automatically included in the list of 5 na lang, no? Kaya po, di ba kayo? So, 3 yung maiiwan yan. 2 na lang yung mariremove. Yes. So, ibig sabihin po, may 2 mawawala rito. So, yung matitirang 3, masasabi pong winners na. Kasi po, Bakit na pala mo ala kung daramdaman? Wow. Tama. Ibig sabihin yung may iwan 3, winner na, which is one of the 500. At isang consolation pa ng 500. At isang, yung po sinasabi natin napakaswerte na grand draw winner natin. First ever draw na mangyayari na we're doing this actually po. This is only dahil po sa pandemic, di natin po malaman ang gagawin sa bahay. May init. So, napag-isipan lang po na, actually this is the first time na we did it. First time namin gawin ito. This is the brainchild of CAMS. Kusinera ng Pampanga po. Commercial lang po. We are watching now in YouTube. Sige, ano na. Sige, basta shuffle lang. Commercial muna ako. You are watching po live ngayon sa YouTube sa Kusinera ng Pampangan. Owned by my daughter, Sheena Camel CAMS Fan Club. And ako po extra lang, I have my YouTube also. Subscribe na po kayo sa Kusinera Kapampangan. Doon niyo po makikita ang mga luto po ni Kusinera Kapampangan. Yung mga po special na Pampanga foods, special foods, gaya po ng binurong Kapampangan, yung po hindi nakakatingin ng binurong Kapampangan. Napakasarap po niyan, subukan niyo. Adobong Kapampangan, yung adobong chicken, adobong baboy, nandun po. Nasa channel po yan, nandun po lahat. Nakapag-post na po siya ng videos, I think 30, around 30 to 40. Yung po mga ngayon na nagluluto sa bahay, yung mga beginner po sa kitchens, you can watch this YouTube channel. You can watch this Kusinera Kapampangan. Manalo. Hintay lang po. Si ano po, huwag po tayo masyadong Malakas excited. ulan, baka daw mawalang
Hindi po yan. Subscribe po din kayo sa Papa Gameplay. Papa Gameplay. Subscribe po kayo. Sa akin po yun. Papa Gameplay sa YouTube. Okay po? Let's make another draw. Stop. Okay, let's spin the wheel. Okay, yun po, yan po, yan po, yan po. Ayan na po, ayan na po. Slap number. Angela. Si Angela. Slot number 82, classmate. Kung nanonood ka, better luck next time. Angela Santos. Naglag po sa ruleta. Muntik na, classmate! Muntik na! 4 na lang po! Naku po, lumaki na masyado yung screen natin ngayon. Kaya po, kung nanonood po kayo ng watch, makikita nyo na po yung mga pangalan. You have Joey Marana, Joseph Galuso. Hanapan sila na po. Come, tignan mo. Puro J sila. No? Talagang wala si Celso. Ala, Si Celso! Joey, si Josie, si Jackie. Naglalaba ako ito. Wala ko siya pumasa kasi si Celso. Pero, napansin ko lang po, no? Puro J. Pero ang host po nyo, ang host JD po. Jess. Di po ba? So, okay, shuffle. Let's shuffle the names, the colors, change the colors. Ang chances po ng 4, ang pag nawala yung isa, mananalo na po yung 3. Ibig sabihin, sure na po ng 2,500. At yung lone winner, kung sino po yung matira, ganito po pala siya, no? Nakikita ko. Okay, kasi first time po din makita ganito eh. So, tanggal yung isa, 3 na lang. Pag pala, nabunot mo yung second, alam mo na yung winner. Tama ba? Tama po ako, no? Sino pinakalas? So, ibig sabihin, pag naiwan, 2 na lang, at yung unang mabubunot ng 500 doon sa 2, yun na po ang winner na kasama niya. Oh. That's what I see now. May makita Okay. kaya kita magkaklase ko Jay, stop. Okay, 1, 2, 3. Okay. Spin. So, sino po ang Sino kaya maaalis dito? maalis sa wala chance manalo ng 500? Okay, let's make a draw. May-shout out ba? Wait lang. Ano yan? Okay. Asa mo yan? Dala na niya yung ano niya, maruruming damit. Okay. May nag-post po, thumbs up daw. Sino yun? Si Istariray na tisay. Karina yung natisay. Thank you po. Yay! Thank you po, Story Natisay. Thanks for watching. Di po ba kayo sumali sa Raffle? Next time po, in this YouTube channel, doon po tayo pag-show na winners. Kasali sa Raffle. So, 4 na lang po. Okay. Napapansin ko lang talaga, puro J sila. Sino po kayo? Sila ko mo na. Sino po kayo mahiiwan sa 4? Go na. Okay. Napaka-suspense na po. Sana lang. Isang group pa tayo para yung 3. Malalaman po natin. Hindi po mananalo ng 500 na mabubuhin kayo. Next round. Okay, let's make the draw! 1, 2, 3, go! It's number 89. Jackie touch the floor. Sorry po. Better luck next time. Better luck next time. Tatlo na lang po. Kulay sa sabon kasi yung kulay. Huwag ka na din sabon kasi last color na lang. Bako nga basa. Okay. So, sure win na po yung 3. May 2 winners ng 500. At ang pinakalas ang lucky grand winner. Okay, ang ganda po ng color natin. Wait. Tapos po bakit yellow, blue, and green? It's a Philippine flag. Is it a coincidence or ano? Coincidence. Coincidence lang ba? Primary colors. So it is set on the primary colors.
So, ganun ba yun? Magdudulat talaga siya. Okay. Wala po natin. Para paano na po? Last mirror lang po. Who will be the winner? The yellow, the red, or Ano muna tayo? Let's make a little suspense, okay? Sana po hindi mag-brown out, no? Ito po kung sakali. Okay, just for ano lang. Kung sakali in the middle of the game, nag-brown out, stop mo laro natin. Basta po pag nag-brown out, uncontrollable po kasi yun eh. internet? Yung net mo. Paano ba Hindi yun? na yan, hindi yan magbabrown. No, just say kasi marami mga viewers kasi. Same, sila pa. We have to stop the game. Kasi just to fair play, di ba? Tama ba yun? Kung sakali lang po yun ha, wala po kaming generator sa bahay, sorry po. Sorry po. Sino po yung nagawa? Silang viewers po tayo? Pa-call shout out po natin ang mga viewers. Ilang thousand viewers. Oo, kasi di ko alam sino. We have 12,000 viewers, okay? And, at yun na lang po, ulitin ko. We have this Joey Marana, Chelsea Deluso, and Celso A.O. Garcia. Si Joey Marana po is one of, nasa ano po siyang Batangas siya. Chelsea Deluso, Italy, and Celso is Daniel lang. Sa Makati. Makati. Okay. Makakasuspense po. So ito po pagkakas po, nanalo na po, may chance na po silang manalo ng ang pinaka-consolation po nila is 500 pesos. So, kahit sino po sa kanila may 500 pesos na at minimum price. There is Joey, Josie Daluso, and Celso. So, ibig sabihin, may 500 na po silang tig-isa yung dalawa dyan. So, ganito po, ang nakikita ko ngayon, pag natanggal na yung isa rito, dalawa na lang, siyempre. 3 minus 1, 2. Okay? Ngayon, sa susunod na draw, dahil dalawa na lang, dalawang kulay na lang po makikita natin. It's either slot 88, 67. Yan nagbabateng. Sabi po ni Miss, prolonging the agony. Hoy, kakarog ko, Yun yan. Jose. Dati. Okay, prolonging the agony. That's the, That's the, main. yung po ang, meron po nagpipray na, naka-online po si Miss Josie Daluso. Are you watching po, Miss Josie Daluso? Miss Josie Daluso, hi po. Ingat-ingat po. She's watching now in Italy. Miss Josie Daluso, okay? And I don't know if Brad Joey Moran is watching. Hello, Brad. He's from Batangas City, okay? And Celso is from Makati. And yan lang po. Swerte-swerte lang po. Inuulit ko po, this is a fair game. We don't have any on hand. This is not set up. I don't know. We cannot do that. This is a fair game, a fair raffle draw. It is only the computer system which we don't know who made this system, no? We don't know, okay? So, ano po yun? Tunog na kaba? Nakakabahan po ako lalo, Narinig niyo po yun, yung puso ko. Ako lumalakas na po ang tunog ng puso ko. Okay na. Okay. Ano na? Pupunutin na natin yung consolation na 500 pesos. At magkakaala ka na. Background na? Little sound effects? Something surprising. Something new. Ala. Okay! Ito na! This is it! Tanggalin na natin yung isa sa tatlo, pero meron pa 500 pesos. Okay, this is it. Magdasal na, pray. Pray na po, Miss Josie Daluso, Brad Joey, and Celso. Pray na kayo. Mag-pray na kayo. Pray! Tignan natin kung sino ang pinakamalakas na mag-pray.
Then, let's see now. Let's make a draw. Ito ba? 500. 500. 500. Oh my Salsa! Nakakalungkot. Naiiyak na yan. Ganun po ka-fail yung game natin. Whoever on the list, we're not choosing anybody. Slot number 66. We have a 500. Celso Ian Garcia. Sorry, better luck next time, Celso Ian Garcia. Ito po ang hinihintay natin. Mapapatayo na po ako. Kakanta muna ako. Muna, bigyan natin ng suspense. Ito po. Ano po, host? Magdalaya pa kasi marinakmanan. Sabi ko, ni sila. Pero may 500 naman si Ian. Ngayon, magkalata daw kasi ng panlaba eh. Maglalaba na daw. Okay. So, ang naiiwan po natin. Bakit mo na kasi? Nakaad ka? Sino po si Rose? Rose o Rose? Sino po yung si Rose? Makiramdam niya pa kay... Okay? Dalawa na lang po. Sabi ko na nga ba, no? Yung mga numbers na ganyan, they're lucky numbers eh. Si pare mo. Right, Chloe, number 88. Yan mo, 88. Ay, na, masabihan ng mga Chinese, no? 88. And 67, Joseph Daluso. Paano po ito? Pag umikot, talagang pag nandyan, dyan na yun eh, no? Hindi natatakbo sa kabila. Dahil sa laki niya. Miss Joseph Daluso, nanonood po ba kayo? Sabi niya, ba't kaya kaya mo na? Sabi po ni Miss Agustin Flores, ikusot na lang daw yung yung dala ng balat. Nagdala daw po kasi ng maraming damit. Gusto na maglaba. Ganun po ka-fail yung game natin, although we are in the same house, but as you can see, it's a fair game. Ruleta po yan, hindi po siya preset. Anyway, apa? So kahit sino po, everybody can join. Ika nga, we cannot dictate the game. Dahil po automatic system po siya. Okay? Ninong ng kaya, Selo. Ngayon, Ako'y Joseph Clasert ko. sounds ka nga ng isang nakakakaba ka. Naririnig ko yun. Hindi, okay muna kaliway. Para susubok sa gera, ano? Ito na po, si Joey Marana. Mamaya pa, na-excite ako. Doon nanonood ka ba? Connect ka ba dyan? Joey Marana and Joseph Alonso. This, pwede ko ba ma-request kung may Facebook kayo? Miss Josie Daluso and Joey Marana, pag-like po kayo sa Facebook. Kanya-kanya ko. Si Josie Daluso po nasa Italy. At si Joey Marana is from Batangas City. Hindi na nagkita agad na. JJ po, napakaswerte ng JJ. Ang host ko niyo, Jay. I'm Jess. I'm Jess. Benjamin. Okay na po. Pakipagay po muna. Let's make a little suspense kasi it is the end of the night. Wrap up ko lang po, yung mga hindi sinuwerte, that is the chances of the game. Kaya po, na ruleta, chance, win of chance. Tama ba yun? So, meron pa kaming gagawing second draw, which I think is... Walang audio daw. Doon niyo po ako naririnig. Naka-off. Kasi, maka-join na ako. Wait lang, lagay ko sa phone. Sabi ng Oswald. Wala kayo naririnig, Wala po kayong naririnig. So, dito na lang tayo. Wala, Ana.
Bakit wala na po? Meron, sabi ni meron Nawala ko tayo audio ko. Ano po, sino po naka-live sa YouTube? Meron daw. Paki-comment lang po kung sino po nakakarinig. Paki-comment po kung naririnig nyo yung sounds namin or yung audio. Baka po, salita dito. Hindi nyo po Meron naririnig. Meron daw. Narinig po? Hello. Okay. Okay. Yung pong 100 slots natin, we came to the end of the road, end of the tunnel. Dalawa na lang po. Ang slot numbers 88 and 67, sino po kaya sa dalawa ang mananalo ng automatic washing machine natin na brand new? At ang loser po ay may 500 pesos po naman as a consolation. But on the next show, I think we have to adjust on the show. Kung ang grand draw po namin sa susunod is a refrigerator, magbibigay po kami ng consolation na prizes din, mga 2 to 3 consolation prizes po. Ano po? Para medyo maganda po ang takbo ng laro natin. Okay? So, ewan ko kung naka-live na yun si Brad Joey. Brad Joey, nanonood ka ba ng YouTube ngayon? Miss Josie Daluso, naka-online siya, but she is working now in Italy. She cannot do the live audience. Gusto ko sana mag-live audience ko yung dalawa in the Facebook, ikaka. Pero, I just want to hear them kung pwedeng sabihin. Pwede kong makuha, pwede siya magsalita. Alright, pwede ka magsalita, tama? Gusto ko lang bigyan ng little suspense. Wait lang, isi-send ko yung link, mama. Just want to hear yung boses po ng dalawa. Can I have my phone? Andun si I just want to call you. Forward mo yung link para dito siya sa mismo. Ano po? Ano po, Miss Josie? Hi, Jo. Ano po, Miss Josie? Ito po, nakalive po kayo ngayon sa YouTube, nasa Italy. Dalawa na lang po kayo, dalawa. Si Joey at si Josie. Pwede ka ba magsalita? Gusto ko po marinig yung boses niya. Can you say something? Ano po masasabi niyo? Pwede po kahit message lang. Message lang po. Message lang po. Makasikan learning. Gusto ko lang po marinig yung Hi, Jo. Pwede ka sumabi ka, no? Pwede ka sumabi. Naya ka ng signal, Hello, Jo. Yan. Pwede ka pong magsalita. Ano po masasabi niyo? Kayo po yung Sige. hindi niya tayo naririnig. Okay, kasi nasa Italy siya and she is working now. Kanta kayo ni Papa mo, Cam, sabi ni Tita Mary. Di ako marunong, tita. Ano po, kakanta muna kami? Di ba ako marunong? Bakit niya kayo? Bala natin. Okay, yung mga naka-Facebook po, like si Josie Daluso, nasa Italy, pwede po namin pakita yung draw. Makita niyo po mismo kung papalarin kayo with Joey, Brad Joey. I'm with the cellphone po. I just want to call one of the Mr. Joey. I don't know kung contact ko siya. And he is one of the winners with one of the slots na natitira. Yung isa po nasa Italy. Isa po nasa Batangas City. Tayo, international nga. Wala namang problema, Brad. Kung manalo, dalawang choice lang. You can pick up or I will send to JNT Express. Or kung sino may manalo, you can pick up o syempre. Mag-trip naman kayo. Joke lang po. Joke lang. Deliver. Delivery po yan. Okay? Free delivery po. Okay, with JNT Express. So, how many po yung nag-watch po natin ngayon sa live audience? We have 10 audience. Andiyan pa din si Tita I want to Mary. make a shout out for the audience. Hi to Mary, Miss Mary Perpetua.
Kanta kayo ni Papa mo, Cam. Naku po, hindi po ako marunong magkanta. Pero pag ako po pinili, kakanta ako. Uy, tara na! Joke lang. Tara na daw. Game Bubulahin na na! natin. Game na! Okay. Bakit eh? Okay. Nag-request po yung isang slot si Miss Josie. Nanonood po siya ngayon sa Italy. Titignan niya po kung siya po papalaran. Pero Miss Josie, meron na po kayo 500. May 500 na po kayo nanalo as a consolation prize. Kaya kung sino pong maiwan, pag po tinamaan, halimbawa si Josie or si Joey, tinamaan po ng araw natin, ibig sabihin po, the winner is Joey. Kaya pag ang tumama naman po kay Joey, is short, siya mo naman ang 500 ang maiiwan si Josie, siya po ang grand go winner natin. Oh, ang kulay po ni Josie is red, ang kulay po ni Joey is blue. Kung Gusto sino ko sana ba, makontak Alex, si ano 500 eh. siya. Kung sino yan. Gusto ko makontak si ano eh. Game na, dali na. Wala Sige na, nanonood dapat si ka. Josie. Game na. Okay. Game na. Boss, Game na. pwede yung isang sounds muna? Dali na. Ayun po, Miss Josie. Miss Josie Delusion is watching live now. Dito po makontak si Mr. Joey. Pero Miss Josie Delusion na, kayo po yung red, no? Ayun po ang name niyo. Okay. Let's make the draw. Kung sino mo ang tamaan ngayon, ang unang malalaglag, consolation prize of 500 pesos. At kung sino naiwan, siya po ang winner ng grand draw natin na washing machine na 6.5 kilograms. Game na, game. Game. Ninaatake na daw yung ano, si Miss Josie. Okay, I will count 10 to 1 to start the draw. Then start counting. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Si May Josie, ano yung Josie Delusion is our winner of washing machine from Italy. Congrats po. Congrats po, Josie Delusion. He is from Lasang Luma. Lasang Luma! Lasang Luma, yes! Slot number 67 is our grand winner of washing machine and Mr. Brad Joey Marana winning a consolation of 500. Napakaswerte po. Ito po, baka pwede po kayo magsalita, Mr. Ano Josie. yan, Joey? Makakapagsalita po kayo. Joey. Ayun, Joey. Talan din. Marahan. Non-speaker. Marahan. Naka-online po si ano. Marahan, ma? Marahan. Marahan. Pwede ba? Pwede po ba makuha yung salita? Ikaw nanalo ka, nanalo ka. Pwede po ba kayo magbigay ng... Ayan po, nasa online live po siya. Nasa Italy po siya, Josie Delusion. Congrats po! Naka-live po siya. Miss Josie Delusion is live now. Bakit kita? Yan. Wow. Yan o. Yan. Pakita mo yung mukha mo, Jo. Yan po, Siya si po ang Miss... nanalo. Nanalo po, nasa Italy siya ngayon. Yan. Napakaswerte po niyo. Wait, pati make a picture. Ay. Yan. Siya po ang nanalo. Well, tapos na po ang driver natin ng washing machine in the name of the slot number 67.
Josie Dalunso of Plaza Luma, Ryan Pampanga. Congrats, Miss Josie Dalunso. Wala, sabi ko nila kanya ko to. She is the winner of the She is the winner of the washing machine fully automatic Everest 6.5 kilograms. Congrats po, once again, congrats po sa mga sumali sa Raffle na 100 slots. Thanks again po at maraming salamat po sa mga tumula. We have another photo, refrigerator naman po sa susunod na po. Miss Josie Dalusa, napakaswerte po. Josie Dalusa. Post tayo Facebook. Yan. Yay! Congrats po! Congrats! Congrats! Ano po? Okay po. Ayun po, umiiyak po si Miss Josie Dalusa. Nasa Italy po siya ngayon, nakalive. At nakita po niya yung promise mo. Paano niyo po nakita niya yung pagkapanalo niya? Napakaswerte po ni Miss Josie Daluso. He is from Italy. He is watching now live in our program. Maraming salamat po. Naka-online pa po tayo, Miss Brown, Kusinero Kapampangan. Huwag po niyong kalimutan, sinong watching, meron pa viewers natin. Subscribe po, subscribe. Subscribe po sa Kusinera Kapampangan. Just click like and subscribe at saka po yung bell, including ako po si Papa Gameplay. Tignan niyo po sa YouTube, Papa Gameplay, yung mga game players po dyan online like Call of Duty, Royal Games, gano'n po, no? Subscribe po kayo, like and subscribe and bell para po maglaro tayo. Hindi po tayo makalabas ng bahay kaya laro lang sa bahay. Work from home po tayo, games lang. Wala pong work. Pero we have work, secret. Shout out po sa mga online viewers natin. Yes, Agustin. Yes, Agustin Flores. Sabi niya, congrats po sa lucky winner. Sino pa? Sabi ni Sheila Garcia, muntik na daw manalo si Mr. Kasi nagdala ng damit para maglaba na daw kasi naubit ni sino pa? Si Miss Mary Perfect po, naka-online pa ho. Hi po, kanta kayo ni Papa mo, Cam. Hindi po siya, ayaw po niya kumanta, Mary. Ako po gusto kong kumanta. Kanta ka na. Kanta na po ako. Ang alam ko pong kantahin is, atin ko pong sing-sing, meron niyang tiwukutan, ama na keiti, kinindungi batang, sa kong sinilo. Tinatawaan ako ni Frank. Sabi ko, di ba, umar mo kumanta, lumakas ko yung ulan. Lumakas ko yun. Miss Carlos, magsalita ka naman. Congrats po! Okay, pasalamat ka sa mga sumali. Congrats po sa winner sa ating grand prize ng fully automated washing machine, si Mrs. Josie Daluso from Italy. Paano natin papadeliver? Nagbahay ka na sa plaza. Papasahin pa po sa barko. Ano po yun? Yung Di ba, nasa bahay po Plaza Luma. Sa Plaza Luma. Tapos, congrats din po sa 500 winners natin, si Ate Ani Argao, Kuya Celso Ian, and Tito Joey Maranan. Congrats po. Thank you po sa panonood. Yun po yung mga winners po, dahil po yung mga nasa Batangas, padala po namin ng GCash, kung may GCash, or ano pa yung pinadala sa iyo ni Bertory? Pay Maya. Okay, Brad, kay Maya, I will send you the 500,000 pesos. Congrats. Okay, I will set you. Saka sino pa? Si Ani Argao, yung 500 mo, papadala ko ng sa Cebuana Niweler. Gusto mo sa GCash, pakichat lang kung saan gusto padala yung 500,000 pesos.
Jojo, 500. These are the Consolation prices. So, we are still online at sa susunod po, unang-una nagpapasalamat po kami at maraming nag-join at nag-cooperate and happy din kami at napasaya namin ang iba. So, we're giving the chances to others to join the raffle draws. So, we have the succeeding draws in the coming few days, few weeks, few months, the whole year. Yeah, with just 200 pesos, see? You have the chance to win fully automatic washing machine sa halagang 200 pesos lang po. Saan po kayo makabili ng 200 pesos? Ano lang po yun? Isang hamburger lang po sa isang coke. So if you will make a sacrifice and join the raffle for 200 pesos, you have the chance to win appliances which will work in your lifetime. Diba? Yung 200 pesos, kakain lang po sa ano yan, sa restaurant, sa Cholowe, sa Macro, or anywhere in the chain food store, pag-uwi ng bahay, i-dispose lang po yan. But for 200, you have the chance to win. The winner, automatic washing machine in an amount of 200 pesos. Ano daw susunod po para po? Okay, nagtatanong po si Miss Mary Perpetua, ano po daw ang susunod namin para po? As I said earlier, we have the tentative plan na grand prize po is electronic pa yan. It's a brand new single door refrigerator. Refrigerator po. And then we have some consolation. Magdadagdag po kami ng consolation prizes, minor instead of correct? So, comment lang po kayo and then we can shout out kung ano po ang gusto niyo po gusto para po natin. Mag-comment lang po sa YouTube channel ni Kusinera Kapampangan. Free po kayo anytime, you just chat on the box. Doon po sa Raffle chat box niya sa video. You can recommend po at gagawin po natin yun. Any majority proposals, we will do that kung ano po gusto ng grand prize. Pwede po flat TV yan, pwede po computer set yan. Palagay ko po, pwede rin po yung computer kasi lahat po ng mga kids ngayon nag-schooling. So kailangan po ng computer, mas gagamitin ng anak, no? Pwede po yan, I'm just thinking po. Pwede po yan. Isang computer set. Pero malaking amount din po yun, siyempre. Pero you have the chance. Kailangan po ng mga estudyante ngayon kasi hindi po tayo lumalabas ng bahay. So, stay at home, school at home. So, we're just thinking of a computer set. No? Tingnan po natin yan. At mag-suggest po kayo. Ito po si Ms. Camps at magsasalita din kung ano. Nahihiya ko sa camera at sa mic. Kaya po ako daldal ng daldal. Pasensya po kayo. Madaldal po ako sa mic. Pero sa totoong buhay, tahimik po ako. Napakatahimik ko po. Kahit inaawin na ako ng beses, tahimik din pa po ako. Siya lang po ang maingay. Dali na, thank you ulit kay Josie. Okay, thank you din po ulit. Nagpapathank you kay congratulations again. Kung yung mga late viewers po, okay, baka may mga English viewers po tayo. I can speak, okay. Sama mo daw yung popogin yung ako, Kakanta yan, kakanta. Ito daw yung popogin natin ako, Ito po, ay, sorry. Dali na. Okay po. Hello, yan na, wala na. Ayan po yung ako ko, si Lucas. Say hi. Say hi to them, okay? Ako po si Lucas, Kogi. Okay? Sabi busy. Congratulations again, Ms. Josie Dalusong for winning the grand prize ever 6.5 kilograms of a fully automatic washing machine. Pakita mo kaya, Jess. Pakita mo. Ito po siya, andito po siya. Pakita mo. Scans, andito po yung unit. Pakita mo, anak. Andito po siya, actually, ready na po siya to pick up and to be delivered. Ito po yung grand prize natin na washing machine na 6.5 kilograms fully automatic.
Sana po kayo panari sa susunod na draw. Okay, you can suggest po sa chat box ng YouTube channel ni Kusini na Kapampangan or sa YouTube channel ni Papa Gameplay. Extra po, no? Pwede rin po kayo Papa Gameplay, baka papadaan po kayo din sa YouTube. Pwede po kayo mag-comment din po doon. Nakalink po yung raffle draws namin with Kusinera Kapampangan. And to inform you po, si Kusinera Kapampangan is my beautiful daughter, nurse. Ako po si Papa niya, Papa Gameplay. So, I think po, we have done and salamat po ulit at sa mga late viewers, nanalo po, wrap up lang si Miss P. Annie Argao, 500, si Ian Garcia, 500, si Joey Maranan, my brother, 500, and the major prize of slot number 67, Josie Taluso, for winning the fully automatic Everest washing machine. Again, papasalamat po kami. Sasalita po yata si Kams. Thank you po. Mag-stop na yung live. Mahihain po si okay. Ako po ay nagpapasalamat sa mga check-in na nanood sa draw and sa YouTube channel na Kusinera Kapampangan. Subscribe po kayo and you can watch and para po close monitoring po kayo. Any updates, post po namin sa YouTube ni Kusinera Kapampangan. And including at Papa Gameplay. So yun po kayo. Hindi po, nagpapasalamat at mag-7 o'clock na po. And then, stay at home. Stay po sa bahay kung hindi lalabas. Okay? Wear face mask. Mahirap na po. Okay? Stay healthy. Keep away sa public places. Stay yung 1 meter distance na sa mga malls or any stores. So, sundin po natin yun. Face mask and sa shield. Gagawin po yun. Okay? Ang pandemic po, ang COVID po is we can control that one. Manggagaling po sa atin yan. So we have to do it at home. And we have to do it at our own yung paglabas po natin at ingat. Alcohol po, sabon. Lagi po, iwasan po, ipasok ang kamay sa any parts of your nose, mouth, and eyes. Kaya po meron tayong face shield para po iwasan yung mga Salamat. okay. So, ganoon po. Muli po, nagpapasalamat sa napakasayang first ever round draw ng Kusinera Kapampangan. And then, sa susunod po, meron po tayo susunod, i-post po namin. Muli po nagpapasalamat. Let's say, bye-bye! Ingat! God bless. Thank you.